Mahilig ba kayong uminom ng alak, Umiinom ako ng naninigarilyo? alak, naninigarilyo. Tapos mahilig ako sa mga yung energy drink. Opo. Instead of water, Opo. ito po yung talagang Tapos iniinom soft drinks. mo. Oho. Ganyan Tapos po kulang yung... po ako sa tubig. Kasi ako sa loob na isang araw nung nagbabiyahe pa ako, nakakadalawa ko yung everyday. Tapos pag uwi ko, inom ako ng pag-uwi ko, inom ako ng pain reliever. Masakit ang katawan ko. Medication ako. Dahil doon po tatay, meron po ba kayong pagsisisi na Napakalaki po ang pagsisisi ko na hindi ko nalagaan yung sarili ko. kasama natin ngayon mismo si Ignacio Bal na isang padre de pamilya, ngunit dahil sa kinakarap na sakit na stage 5 chronic kidney disease ay nahinto ang kanyang pamamasada bilang isang jeepney driver. Magandang hapon po sa iyo, Tatay Ignacio. Magandang hapon po sa inyo. Ayan, opo. Tatay, kumusta po yung kalagayan niyo po ngayon? Ay, malaki yung nabago para kung naputulan ng paa eh. Opo, bakit po tatay? Dahil, Dati malakas ako, bumabiyahe ako araw-araw. opo, king of the road ka ba nung King of araw? the road ako nung araw. Oo, kasi, Tsaka malaki ako. ano po yung pasada nyo tay? Anong via, ano po? Legazpi, Tabaco, Bahay Santo Domingo. Kailan ka po nahinto maging isang driver po tay? Bigla na lang lumabas yung mga sintomas. Ayoko nang kumain. Lalagnat ako. Lahat ng isubo ko sa bibig ko, nilalabas ko rin yan. Niluluwa nyo din po, oo. So, yun po yung Tapos mga hinang-hina ako, nabago. namumutla ako. Ngayon po, tatay, meron ka na pong karamdaman. Kumusta po yung hanap buhay nyo, tay? Hindi na ako halos makatrabaho eh. Yung asawa ko na lang nagtatrabaho kasi hindi ko na kaya. Medyo ano na ng mata ko, nag-blurred na konti. Pati po yung paningin nyo Apektado po, na, apektado. Opo. Tatay, bakit ngayon nyo lang po nalaman na stage 5 na po pala itong Hindi ko CDK? talaga alam na stage 5 na eh. End stage na siya, hindi ko talaga alam kung hindi lumabas yung mga sintomas. Kasi sabi ng doktor ko, ang sakit sa kidney, silent killer yan. Opo. Hindi mo yan malalaman kung di lalabas ng sintomas. Pero malalaman mo yan kung magpapacheck up ka sa nepro mo, mamomonitor, maagapan. Mahilig ba kayong uminom ng alak, Umiinom ako ng naninigarilyo? alak, naninigarilyo. Tapos mahilig ako sa mga yung energy drink. Opo. Instead of water, Opo. ito po yung talagang Tapos iniinom soft drinks. mo. Oho. Kaya ganyan Tapos po kulang yung... po ako sa tubig. Sa loob na isang araw, nung nagbabiyahe pa ako, nakakadalawa ko yung everyday. Tapos pag uwi ko, inom ako ng pain reliever. Masakit ang katawan ko. So, umiinom ko po niyan kahit hindi po kayo nagpapacheck up sa Opo. doktor. Medication ako. Dahil doon po tatay, meron po ba kayong pagsisisi na dapat nagpa-check up napakalaki ako sa po. doktor? Napakalaki po ang pagsisisi ko na hindi ko nalagaan yung sarili ko. Tatay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan nyo po? Ang pinakakailangan ko talaga yung pambayad sa ospital. Tapos ang dami kasi namin yung yung mga injection na tapos gamot. Di lang naman pag nag-dialysis ka, dialysis lang yan eh. Hindi. Kada dialysis mo, lilinisin yung dugo mo, tatanggalin yung excess na water sa katawan mo. Iba pa yung ini-injection sa'yo, ng dugo. Tatay, dahil dyan, sa iyo pong hinaing, kasama rin natin ngayon ang focal person ng Ako Bicol Party List, ang magandang focal person na si Ma'am Melinda Ivio. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Mel. Magandang hapon po, Magandang tatay. hapon po. Pakalungkot pala ng buhay mo, tay. Pero masaya pa rin kami at kayo'y lumalaban. Ano po yung maaari nating maibigay na tulong kay Tatay Ignacio? Okay nga, sabi nga ni tatay, kailangan niyo po tatay ng pang-dialysis. Opo. So, ito po, pinagkakaloob po sa inyo, 1 buwan po itong pang-dialysis Opo, ninyo, salamat. sagot na po ng Ako Bicol. Siyempre, sa atin pong nirerespetong si Congressman Opo. Zaldico, katulong po si Kong Jill, amin pong ipinagkakaloob sa inyo ang 1 buwang inyong Ay, dialysis. salamat po. Ayan Ma'am. po, Ito tatay. po, tatay. Opo, isang buwan pong gamutan para po sa pagpadialysis. Opo. Patungkol naman, Ma'am Mel, sa gamot daw pong iniinom ni Opo. Tatay Ano pong Ignacio. mga gamot yan, May tay? reseta po sa akin na bago na naman na binigay sa akin. Sige. Titingnan namin, tatay, kung paano ka matutulungan sa gamot. Ano po, Opo. amin po ikaw, siguro kukontakin ka na lang po namin kung paano Opo. ka namin matutulungan sa mga gamot na kakailanganin niyo pa Opo, po. Bukod po dyan. Opo. Ayan, so ang pinaka-importante tatay, yung pagpadialysis nyo po ay sagot na ng Ako Bicol Ay, Party salamat List. po. Opo. Ano pakiramdam ngayon tatay? Medyo masaya po dahil maski paano matutustusan yung 1 buwan na
dialysis session ko po. Opo. Malaking tulong Malaking po ba ito, tulong po Tay? sa akin yan. Opo. Ano po yung masasabi nyo na eto pong Ako Bicol Party List sa pangunguna po ni Congressman Saldi ay laging pong naandyan, gumabay at magbigay ng tulong sa ating mga kababayan, especially po sa mga katulad nyo na meron pong mga Opo. karamdaman, meron pong sakit. Opo, sana po, hindi lang po ako matulungan ni Congressman. Sana po, marami pa po kayong matulungan na tao na hindi lang sa ganitong sakit na katulad ko. Siguro may mga iba pang darating na hihingi pa ng tulong sa inyo. Sana marami pa kayong matulungan. Opo. Opo. So, Tay, baka meron po kayong advice sa mga kapwa nyo po, mga jeepney driver, Opo. mga drivers na nakikinig. Ano po yun, Tay? Kasi Ang sabi mo kanina, meron pong pagsisisi po sa inyo. opo. Ang advice ko lang sa mga driver, maski hindi ka jeep driver, basta driver ka, hindi ka mawawalan dapat ng tubig. Okay, Saka- right. Water is life. Water is life, may katabi ka, pero may ka dapat hydrated. Bakong dehydrated. Tapos, huwag kayong uminom ng mga energy drink. Correct. Huwag kayong mag-self-medication. Pag may naramdaman, kung kaya nang pumunta sa mga doktor, magpa-check up na kayo. Opo. Kasi masisira ang kidney nyo pag nag-self-medication kayo. So, maraming salamat, Mamel. Melinda Evio, ang Maraming focal salamat person din ng po. Ako Bicol Party List. Salamat po, Thank you ma'am. so much. Eto po, Tatay Ignacio, bukod po sa natanggap nyo po na sa tulong mula sa Ako Bicol, eto naman po, tanggapin nyo po mula po ito sa programang Ako Bicol Tabang Ora Ay, mismo. maraming- Cash assistance po. At least Opo. makakatulong po Opo. yan sa inyong pong gamutan. Salamat po, ma'am. Salamat po. At syempre, Tatay, hindi pa po dyan nagtatapos ang aming tulong. Bitbitin nyo din po itong food pack. Ay. Syempre po, hindi po kayo nakapaghanap buhay Opo. para po sa inyong pamilya. Opo, salamat po ng marami. Sikilig mo po ang mga blessing na dumating sa akin. Answered prayer na agad. Okay. Kaya sabi ko, salamat po. Hindi pa ako humihingi sa'yo, pero ang dami mo na binibigay sa akin. Salamat po. Ay, naniniwala po kayo, Tatay, ng Ako Bicol Party List ay katulong nakakampi pa. Opo. Ayan.